Sa gudahin nga rin ti sunat ti pagkasaritaan, ni pagkayam tayong sitang na poluan, apalang ka idi. Idi, kalman lang. Idi, kalman laeng manunemi, tabi mangun akong gabutag sa pamanen. Naimas pa lahing titurog ti asawak manunemi. At maturog no agkikidam lang. Dahil ito ni Greg, nagwapo nga talaga ti asawak man. Sana kang babawi nga nakiasawak yung kuwana. O, ore ba't maturog, nakasingsingpet. Ore saan nga ba't maturog, nasingpet dito. Good morning. Alay, tuloy mo na maturog ta. Bumangon na ako ta. Isa ka na parang breakfast ta, sweetheart, ha? Ha? Uy! Papanam. Siriring ko naktupeng kami nga siriring ka. Mubagan, apeng nga mapangkagluto kita, adam naluto akanantan. Loko ka? Kananday ta? Kinakpay puguan. Oris nga mapuguan. Kanag ka. Gesta manunemi itikin na lailo titunggal may sa kada kami iti asawa. Nasurukan nga makatawen sipod nag-asawa kami. Imagine, tay sardam mo, idrabi, manunemi kat nagpapas kami orel alamin dua sa ita. Yung panagluluto iti breakfast. Yung gawit nak, sanak manin rinumansa o rinusang kami pa nga nagmulumog. Lukod to yung Greg. Inak pala ta CR. Kahit ko nagjingle. Mapalilat na. Ano ito? Oh, Greg. Talagang salang nagbabawing nga nakiasawa kang Oresyak. Sita. Salang itong nagbabawi. Siksikan tulay. Kadkan kanahin ko ang idaw-dawat manong naming nga santo ko mga balbaliw ti asawa. Gadayta ti pasamak ti umapapalan launay ti best friend ko manong. Nakaka-apple ko, friend. Nakasay-saya at nakadungdungok ang ka ni Greg. Ngam siya, pimanak. Kang kanayon nga, agbiduta ka mang pili ka dikti alaki ti biyag ko. Datano ka manong name ti masansan nga bagbaga ni Sally nga best friend ko. Best friend ko, office mate ko pa eh. Naiso idi manong name iti nagbalin nga maid of honor kayo, maid of honor ko idi nagkalisa kami kini Greg. Adamatan namin dua ang naki boyfriend. Dito sa iti may kadua boyfriend na nga ni Chino. Ini namang mangan kami manong name iti breakfast nagring di cellphone ko. Sindeta. Ay, ni Sally. The best friend ko. Sung batam, sweetheart. Baka emergency. Hanga tumawag dito tikas ito yung oras ng sang emergency. Amo na nga panagrurubwat. Gangat ako medyo opisina ya. Baka ibaga nang sa nga umay. Kaya pakibagam to nga hasta nga makastre. Rasong bata mo. Hello friend. Madama ka mga mangmangan. Sika. Madama kayo mangmangan. Madama ang sangsagit friend. Ay, apo ya. Bigat ang sangsangit ka. Intuloy ko lang tinagsangit. Kalpasan nga nagsangit. Kinirabi. Tawag-tawagan ka, ngam nakaklose ti cellphone mo. Sa ko lang nyo panitayin, itinalpas kami. Kani Greg, ang nanalpas kayo. Iti bumangon kuman, ingkawid nakpailaing. At siyempre, another round kami manin, Napiyabay kang ka, talagang apalang ka. Kas kumakin ni Greg uman tinagbalin mat a boyfriend ko ginagbalin tong asawa. Abi man nga minan, napasamak.
Nakita nga mismo ni Gino nga ada kabimbinisito na nga sa bali nga babae. Kaya po. Meaning, ada sa bali pa nga babae tibiyagnahan. Wala, sigurado na ita. Tinawaga ka ni baga, sino na ijay. Ibaga na girlfriend na kano pa eh. Isa ko pinagpili-pili. Kaya pagpili-pili. Kahit saan nga siya tipili na friend? Baon ay matigas-gasat mo. Baaman, tasyak to timang pili tagbaling nga boyfriend mo. Ha? Mayat nga ta? Di mo amo kayang tagpili. Sino di mo na ni Alex? Sa ita ni Gino. Barang mo itipay katlon. Siyak to timang recommender kang ka. Ha? Lipatin mo na dyan nga Gino. Agmumag nga sigod. Ha? Ito no, day off ko. Day off tangang batbata. Dako pisinaan ta, di ba? Itong Sabado. Umay kanto ni balay. Tadi ito kanto nga lunch. Awisak tuman tilalaking ireto keng ka. Okay? Talagang to, anak to nga masaktanan. Kaslaki ni Greg, kumadikit ko. Kawan, ang best friend da. Ano? Ni Greg kayo ni best friend na? Sinong best friend na nga di? Di mo pa inama mo? Hamo malagip? No. Ni Larry. Iso ti best man na idi. Idi nagkasal kami. Siya ti mid of honor ni Mat Larry ti best man na. Kung naman naman mo, close kami ti dia. Di na matikas kaso idi. Kahit kumit idi ang di na matikas kaso. Baring mo itan. Nayat mo ita. Guwapo mo tisuna. No, asino ni Greg, kastamit ni Larry. Kahit mo sawin, ti kasukod ni Gino, ti may katlunton nga boyfriend ko nga nagbaling asawak, iso ti best friend ti asawam, nga papalaking ka, kawin. Mayat ka? Mayatak friend. O sige, sarili mo order sa akin. Diyak makaumay mga opisina, maritilang nga, lumlumtig-tikalubdig iti matag. O sige, bagak to. Sige nga rin ha, ito nung Sabado, wala ito nung Sabado, ag-date kam to dita kini Larry, agsinara kam dita, nagsinara ka kini Larry dito balay. Kaya nung kinawatan ka ito, nga dagos, pa-oko parminto di may nga silid. Kaya mo sawin, ang tsuatsak kami kasigod, ang bembang nga kasigod, kaya di iso. Nagkat-katawang may manong name iti asawak, kahit mo sawin, ipaaram mo ni, sigura, ibagam to kini best friend ko, ang laring arman na ti best friend mo. Kaya di best friend mo, kan di best friend ko, iso naman tag-asawa. Awan dakes. Ngayon di mo kadiam mo, nga nilari kat chick boy, agpeso nga gayim kami, ngayon kami nagpadpada. Nilayang lari chick boy, sikahaan. Nataka din pamaniknik mo. Kasi anong oras panagbalin mo, panagbalin yung best friends, no di ka matagpadpada. Apay kaputahan ka magpadpadahan, hanggang pag-best friendin. Dakay nga rod ka ni Sally, agpadpada kayo ka mga rod, katag-best friend kayo met. Sika, nagasat ka, tap apalan na ka. Nagasat ka, taas siyak, pinagbaling asawam, di ba? Yung baga na mismo na ita. Iso naman, namin adun nga na kinubyo, nagsagsagaba. Hanggang makapatang itinakas kanyak kuma. O sige, hanggang magpadpada, hanggang matagpadpada kinilari. Yung padasan na itong pagkakuan nila. Tabarbaring na isudang matag-asawa. Saan nagpeso ngay may dito opisina maron name ni Sally. Kani pakamok kini boss, nadawan ng problema na may panggap ti lalaki. Ay, apo. Rejected ngamin nga best friend mo. Tadi na amo tagpili. Huwag nga rod, sir. Awang kasken ka. Nakasing-singpit ni Greg. Huwag, sir. Ngayon mawang perak yun. Para bari nga dantos na.
Hanggang maladakos pa lang madan siguro. Berbarin. Dandun 2 nga taon men, baka no, agsikokak to. Oo, sige. Babali mo na karoon na panawan tam. At basat ka sa ritak. Confidential. Alawan, sir. Karabian na manunemi, kumusta di kayo mo? Jope tinawagan. Nilari tinawagan man. Nagsalita kami. At nagka-opisinaan ka mga ro. Di ba gaman ti ko na, may panggap kini Sally. Nalipatak yung bagay. Sigan ti mga ibaga. So, doon bigatin. Sige, tawag ka mga ro na di best friend mo. Tinawag nga rod ni Larry Manunemi, nakatawag ka man, kumadre to be. Ope, kumadre to be ko na. Kaya ito na anak yun, di, siya to naman sa mga anak, di ka, bunyag si Kaman. Di kumadre to be ko na, kumpadre to be, best friend ko. Awan pa manam na bigat, kumpadre to be. Awan na ba yun? Kumakan to glance dito eh. Tapi siya mga awis kanya, saan nga na best friend ko? Siya nga rin binilin na mang tawag kang ka. Abay at okasyon. Awan, nga mailiw ka no isuna. Talutay lang. Kit masapo lang nga pair by pair. Ano? Ay, alak ti chicks ko. Sa mong alaran. Ada ireto mi kang ka. May naskan ka di ba greto kayo. Hindi ka ando na gini chicks ko. Uy, mo yung ramaraman na ito yung best friend ko, ha? Ano na kahit mo sawan? Sita. Amo ni Sally? Hindi nagbalik nga. May dubo honor ko. Di best friend ko. Malagip ko, ha? Sinisirigik ini, nagkasar kayo. Kasla naatap. Di padasa mga arman. Barbaring no si Kati, makagasat na. Ipaaral mo to best friend mo kanyan. Hindi na ngorot amo tagpili. Barbaring no, si Kati, agbaling asawa na di. Baka dadang agbabawi. Si Kamet, Larry. Di kala maitultulad ka ni Greg. Apa ni Greg? Ti asawa, ti best friend mo. Nasingpet. Ano na? Ni Greg nasingpet. Wala. Agsupadi kami. Nasingpet ni Greg, idin to tasyak. Diyak ba na mo? Adag kursunada ng babae kanya, tutupak latay. Kahit mo sawan, no kursunada na ka ni Sally, tutupam. Kahit no request mo, di apakit ng Sally. Paragsakik lang, ha? Kaya nagsakmat sa hulan na. Yung saan nga steady. Aan nga forever. Madi forever ati kayat ko. Kasi nung nga ore forever ati kayat mo saan kanya. Susuruan mo ayat ayun. Nga napudno. Saan nga virgin sigurado. Katuan sa pulak at virgin. Makasarak ka pa Tinawag ang insublat manunemi ni Sally kadimbagak iti amin. Alas 11 manunemi nakaredin ti pangal daw. Imuna ni Larry nga dimteng. Oh, friend! Compadre, to be. Papalang ka, gwapo ka. Nagpintas ti binangon yung pamilya. Amo, minto nag-asawa, kasto yung kahit ko At dadagosan nga balay, awang problema yo, kaputan almost 2 years, nagdindin na kayo, awang pa iti problema. Kaya nawan to tagbaling nga problema, padre. Kadi. Kanana, adan ni ka, ni Sally, awang pa Larry. Dandanin, para tawag ka. On the way kung kunan ito Okay naman, Larry kan Sally, almost agpada, ti rhyme, ginagan nyo, baka mo talagang agkatuluyan kayo. No, parang, no ragsak ti sapsapulan na, di okay lang. Paragsagak nga saan nga forever.
Dindang nga ro din manong name ni Sally ket sabati mo na Larry. Larry, sabati mo. Hey, kumusta kan? Sally? Remember me? Kasan? Sino ko mati makalipat kayong ka, Larry? Ngayon tinaodi nga panagkita ta, idi kalay sa digiti dua. Manipod idin, nagkasartad, dapat nakitkitan. Gawa na ta, nakomended mo kanya ti cellphone number mo. Di tinawagan ko nga, abusan ka nga, it's a date. Oh, laos to. Ana, kumusta ti love life mo? Agdardarang pa lang ti pusok, gamot talabit pa nga nasugatan, manin. Abi kami nga pilyam na lagi nga mga sugat iti puso. Abi nga saan nagapadasan? Asa sa ino, ang angaway data. Anong agangaw? Ay. Sakbay nga makakuha kayo. Sakbay nga agkinawa na puso yun. Umay kayo, hindi sangwanan tinisaga ng grasya. Ito nga sasarita. Nang idasarmat manong name ni Greg iti arak. Baka kayo doon tuminom, friend. Numinom tanga dua. May salang shot kanya. Dada kami tasanda nga nagpadaan eh. Agidasar kat arak, maminsan kamay lamang shot. Ibusan talaga. Tsaka yan, pag gusto mong galama minsan, check lang ti umuna. Pagpaimas ti pandangan. Noon niya gamit ti magusto niya ti arak. Dahil talawa na mabaling ko, ipanakil kang ka, sweetheart. Na talagang awan ti mading ambisyon. Hanggang kas ka daw ti friend mo, kaya nagdakli taog na. Ngaw, nagigimas daw ti arak mo, friend. Sige, let's eat. Kaya at, idaulo makbalat, ababa akararag. Numanin masiputak manong naming akitain ni Sally ni Larry. Sana kitain. Agtong etak man. Ana, okay? Okay. Barbara nga. No, may naktupas siya rin di balay. Intulay-laing manunemi ni Larry ti minom nim dinanggayan lang binantayan ni Greg. Madamamit ti chut marites may manunemi kini Sally. Di ko nagpakadan ni Larry. Kumadre to be and sweetheart to be. Inakon, kat ni. Naala ako ni. Kaya pala drive. Kaya pa lang. Ano nga no, agad na kalatuin, agawid ka ito mo asawang ka. No. Kaya pa lang. Delegado na dak dito nga nakainom eh. Tapay. Ang mga no, maarakop ken masakruy ko ni Sally ket isarek ko di may isang silid. Kaya no, kaya na lang di apagit ka sanin. Kaya mo Sally, no. Kas karina ka rodaya. Di mo pa imbaga kanyak I love you. Kaya bagak to ano madama. Naangaw ka nga talaga, Larry. Sige nga rin, mga amiga, mga amigos. Inakon, ha? Inject dun balay nga maturong. Ididakda kami manong name kay ni Sally. O ano makunam. No lakin dita, umay pasyaran ti balay. Kaya ti baga na kanyak I love you, pinjak padasan. Ngim ko naman ang playboy. Anya ta mo, baka no, agbalbaliw ka puking ka. Bareng ha? Bareng ano, makasara ka ako na talaga. Ti lalaki nga talaga nga, mangparagsak kanyak, barbareng. Kadagin si Marsar nga aldaw, manong name sa aming nga napagsalitaan manong name kiniya, Sally ti may panggap kini Larry. Busy suna, busy akmet iti trabaho. Kat iti matbalay manong name, nukasta nga kawilik ti asawa ka. Nabanukak di pisina. Nabanukak di pisina. Salsalud-sudak ka din ng banukak di pisina. Wala ta kumawil ka. Okay lang. Orisak, nabanukak men. Ngayon oras mapabanuk tang dohano, daduma ka talaga ipandalatarik na. Maturugtan.
Doon parbangon. Riingin kanto. Inot nga nagbalbalyo ti asawang man. Apa nga ta? Iti opisina manunemi ni Sidgak ni Sally. Sally? Sita. Abi kaslawang problema mo. Ha? Kaslawang problema mo ko na. Tapi kahit mo ang problema. Awang problema mo. Kumusta ka kinilari? Saan ba't may nagpaspasyar? Sino nga ita ti nobyo mo? Awang pay. Kinabudno na friend. Awang pala kanyak na ita. Wakas magkitam. Awang ti problema kasi kabal nagkuna. Nga sila awang problema kon. Awang problema kata lalaki ti biyag ko problema. Iso kang bayaan mo di kita lalaki. Problema lang di kita. Siyak at na problema na ita ni. Ana? Sika nga apalak idi. Ag problema ka batin? Kaapay din ako napalan ita? Idi lang? Kajak man na mo. Madikad din naramat ko. Umapapalak launay kay ka. Because of Greg. Nga isot nagbaling asawa. Ita saan ka umapapalan? Isuod nga ko nalipat ko ng lalaki. Hanak umapa rin na ta. Aw matil lalaki di biyag ko. Yung si kamat ita nagproblema, abay. Ti asawak. Ininot nga nagbalbalyo. At lalaki di babae na. Di saan ka nga rin ang papalan. Tapos si kamat ita nagproblema. Friend na niya taramidek. Sa kamat ita nagsalutsud kang ka. Anat taramidek. Ngedi doktalam. Kat nung madoktalam, kat mapanagnagam, di isinam. Isinak ni Greg. Tapay. Nung madoktalam nga da babae na, kahit mo pay. Kailan, nagsubli ka dyan tayo mo. Ituloy mo tagtrabaho. Takas-takman. Madugdug talak manong naming nga pasarada na limad nga tawagan nga kasasarita ti asawa. Nagbalbaliwan. Ay ginggang iti may sa nagundaway manong naming nga anda kasasarita na iti basidagak. Sige, bye. Bye, friend. Kapay dagos mo nga kinat ti panagsarita yun? Nalpas kami. Nalpas kayo nga nagsarita. Sino? Kanilari. At agad nga ba ikaw sa bali ka sasalita kung saan nga ti best friend ko? Sige. Apay, ano nagsalitaan nyo? At dito pa namin bigat. Sabado bigat. So nga rumuwarak doon bigat, tada pa namin kinilari. Kabigatan na nga rot manong nemi awan ti asawa. Ngayon nakiktutak, iti tumawag ni Larry kanya. Hello, Larry? Oh, kumadre to be. Mabaling ko ka din nga kasalita ni kumpadre. Sino? Ni Greg. Kaya ba nga sa cellphone na tawagan? Unattended nga ron. So ano yung kumandre naman tawagan ko. Nagsabado ita, di ba? Awandre muar. Kaya tinawagan na kayo di kalman. Agsarak ka kami ita. Dapat pala nyo ita. Hanggang nga nagsasalita, tinawagan ni di kalman. Kaya awan tinagtulagan mi pa panami. Sino nga rin kita sinarak na? Kumandre, kinapudno na. Hindi ko mapalang ibagakkan ka. Ana, tian niya. Yung nasasayat na ibagakkan ka ti personal. O mayak dita. Manong nemi dadtuyan ni Larry. Anat naskin gumamuak may pagabti asawak Larry. At na babae na. Niya? Sigurado ka? Sigurado ako.
No kaya't mo humamuan. At dadaita. Iti ayan na tiyang babae. Sino kami ti babae na? Ti best friend mo. Ni Sally. No! Saan ka punta na ito, Nani? Saan ka punta na ito? Apalan na ka. Because of Greg. Ito nga apal na kahit nga agawan ni Greg. Tapos si kanto matanti umapal kayong kuwana. Kasla kasi jay eh. Kapag talaga yung bagam. Lari, ti amok kat siya katinangaram kayong kuwana. Tiyak kursunada eh. Ngayon nilakay mo. Tinagkursunada. Amom, ti ayan. Ti gayem mo. Ti balay da. Nga amom nga. Kada gito yung agbay may sasadyay. O handa, kaduan nang agbay may sa. Mapangkaita sadyay. Tapos numatok talam, kinapod no. Sige. Ako yung tan. Napamiyan na nagpadaya ka. Malagip ko man na imin. No kastang agproblema ni Sally. No ayaban ijibalay da ket awang kadwa na timangilukat itiri daw ket hanapay nga maaramin. Sud ka po nang anak ti duplikado ti tulbek iti main door. Diyos ko. Waan ni awan tumadoktalak iti asawak ken iti best friend ko. Sabi ko matagbalinak an iti care. Siyak nga apalan ti best friend ko. Gapo kini Greg. Ta nakaasawa kiti kaskang kuana. Nagpaypeso nga relasyon na kiti dua. Ti ayop nga best friend ko. Agawan na ti asawa. Napanak nga road manong name iti balay da kitusto. Ore sa anin nga nasken nga sumrek na duman. At da dito iti kotse ti asawak man. Ngem kayat ko nga makita da nga amukon no anyat aramidan da. Inaramat ko dito plikado nga tulbek manong name kit linoktak ti ridaw nakigtut da. Iti ba ha? Ayop kayo! Ayop kayo! Nakay ko magtirumpeng ka magkimat! May pisok iti impyerno! Sita, let me explain. Ako ano tinaskan pag ilawlawak mo, Craig? Kapot na nalawakin ti amin. Ayop kayo! Nagpadpada. Friend. Di nagawagan ni friend! Kaputawan ti kayim ko akaskeng ka. Umapapal ka kanya kini, gaputakas kini Greg, tinagbaling asawak. Mga, nang sabol ka ti, kaskeng ko na, halang nga kaskeng ko na, mismo matin nga ti asawak ti sinapol mo. Sita, wow, unas ka na pagsalita dati amin. Tanyat kahit mong sawat. Pagrepitan na kaming agkayim. Asawa na tulad ta, kit kabit bulat amat kayim ko kasta. So nga ganas kinang pagsasalitaan dito, itapno awan ti gulo. Saan ka nga kasapulan pa, Greg? Kit si kamat ka Judas nga kayim. No ti apalam kanya kit idikit dahito nga lalaki. Kukwa mon, itad kun ken ka, ngem saan kanto nga apalan, no ni Greg ti agbalin asawa. No di kat agbabawi ka to. Agbabawi kayo to! Hayop kayo! Dimteng at dito'y balay manong nami. Anataramidak. Ginastos mi nga duwa na ito nga balay. Basta kadilatan itulog ko, nga redya nga gayim ko, nga dati agayim ko kit isuntot isang pad na ditoy. Kat siyak nga legal ti mapadisi.
Tinawagak ni Larry Manong Nemi. Larry anya tirumbeng nga namidak. Siya ka titaras ka nga mapadisi direto yung balay. Agdabad na kamatlaking kanoan yat kahit mo. Adamat right mo. Nga saanan nga mangpasangpet pa'y iti asawam. Agpadpada kayo nga nainagan iti house and lot yun, di ba? Padpada. Oras sana ng abogado, ngayon may advice ko. Mangalak at kadwam nga mangihimpake ka rin iti arawatin ti asawam ti iredim di ta sangon ti balayo. Tatintulangin umay mangalak ti aramidan na. Kasanon iporsaran na ti sumrek. Isong argonak. Masapol nga damit la abogado. Iporsaran na ti sumrek. Mabalin mo tumawag ti polis. Uri ibaganan to, nga the right na gabot agasawa kayo. Idi ko naman. Nabatas mo ka din nga pinicture ida? Pawanin ti dyan sakpay. Sige. Aramidin mo yung bagak. No, kas pagarikan tawang pulos ti panagkadkad na, kat alan da gitarwatan, nagsalita ka ito. Mabalimat nga bagam nga, ipasublin tulatan kang kuwana, DJ kwarta nga panakabagi na itinagastos ti house and lot yo. Dakil ti pamatik nga kayat na eh. Tadamat bukod nga balay ni Sally, di ba? Baka saan nga kayat ni Sally nga isang pet ni Greg dita. Nudigat ni Greg iti sumangpet iti ayan ni Sally. Iso nga nga pano dita. Ti pasang bayam to dita, kahit ti lalaki nga saan nakas ka ni Greg. Siyak idi nga apalan ti gayim ko. Gabat na nag-asawag ti kas ka ni Greg. Inagaw na matan ni Greg, kapapalan na. Wala, saan ka nagsangit pa? Nasya ti tataon pa sa anak yo, nga nutuktaran ti pudno kinatao ti gayim. Ay, ti gayim ko ti asawam. Loko mo't kaya masuna, no? Singpet kiteb. No anyak indit adakin ni Sally. Kahit mo sawin kayat nandadya nga Sally ngam siya. Tapay. May baga nang isinan ni Sally kadag sublikan ka kayat mo pa'y? Saanin? Oo, may tagayam. Sige, patib ka rin mo lang ti pakinakin mo. Kastala ti biyag. Napinas dito eh, kahit nasapa nga naamuam ti pudno kinatao ni Greg. May sa ka naturog ka rin nga rabi Manong Nemi kahit tuloy ko pa lang tinagsali. Awan ti sa balay pangimbaga-active problema kung saan nga ni Larry. Ahin, gabot ako matin na kaniyak Manong Nemi kahit di kakapsat ko napuko ko matin ti komunikasyon ko kadakwada. Kabigatan na, ruwar ko Manong Nemi di kiti arwaten impa gamit ti asawa. Ngam gabot awan ti mauray ko. Tinawagan. Awan man na ti bisina ka rin tingal daw gabot na Domingo. Simungban. Hello, apay. Umay mo alain di kiti arwaten insaganak. Ibagulatan tila investigate. Ta apay. Di kan kayat. Nadakarbangak iti dahita nga balay. Wanamok nadakarbangam. Ngem saan kan nga sumsumrek. Gabotad na ni tiruar di gamit mo. Pasubliang kan tulatan numano iti pasublik ka. Numanot na gastos mo. Numanot balor dati lute ken balor ti balay jay gudwa na ipasublik to ken ka. Kasat kahit mo mapasamak. Tanya ko mga rod kahit mo mapasamak mo. Asawa ka. Kahit kabit mo lata. Ni Sally kasta. Kasapulan nak. Siyak ti kayat na. Gabot apalan na kang harod gapukan niya. Kukuha na ka na bukod. Ipabukod kan kuha na. Datat ibagam iti uleg gagayim ko. Ngim sita. Apay? Siyak ti nakadamo ken ka. Ngim ni Sally, may katlo ka. Baka saan ka pa yung may katlo?
Kay kayat ka matlaing, yung saan ka na kayat? Uri agluwa ka ti darang ang parinto bang kanyak, Greg? Saan ko nga mapasubli nga may pinsan? Pulos nga awanan ti ba, mapasublik pa nga panagayat kang panagtalik ko king ka. Nagpanunot ka. Siyak pa nagpanunot. Nakapanunot akon. Di kan pa kan nakailatan. Bukudan na kandet ang traidor nga sa gayem ko. So kung mo alanan di kiti gamit mo. Kahit ulitak. Agsangutan to ti abogado para ti legal separation. No kaya't mo to annulment na kasagana. Kamalman na manunay may nakiktutak iti awanan di kiti gamit ni Greg iti labas ti gate. Tinakaw dan sa matan. Ala, nakaturog ang paggamin iti after lunch. Tinawagak ni Greg. Hello, si kamad lang tumay nangala? Nagiti gamit ko? Uwain? Awan na kami nun eh. Uwain. Nagdurdur pa ilak men. Di ka mat nangyas kaso. Nairot kami diturog ko siguro. Naputaan, napuyatan na. Sige nga rin. Bye. Baka na ito yung timood yung marang tawag ko ka. Good luck ka na kayo. Itipadam nga traidor. Iti opisina manunemi saan nga maisarang ni Sally tirupa na naman ang kitaek talyawag kamat nga tumalyaw. Naging gawa ng name. Iti dahil matlagay nga daw in file natin resignation. Pinaras ko matla kinasarita. Hello. Ex-best friend. Dapat resign ka. Saan ko tumatlamay ko sa trabaho? No, adaak. Kananda ka. Sige. Mayat mo. Tayo rin sakit. Di kan kayat pa nga makita. Tsak kayatin na makita. Ulagas ka nga. Ang mas dawa na ka nga eh. Umapapal ka nga peso kanyang idi. Gapo kinigreg. Kung naklano, kas kinigreg ti sa pulem. Nimit gaya mismo nga greg tinagaw mo. Ang galing mo. Kasi sabi ko matasang kantong agbabawi, Sally. Sapay ko ma. Sapay ko matasang kantong agbabawi ko na minsan manunemi after 6 months. Timawag. Ano yung bagam? I-block kan sa akin. Once na i-block ka. Sita. Rubeng una nga sita at ibagam. Hanga friend. Malaksit ka niya. Kadamat sa baling babae tibiyag ti asawa mo. Ang ko nga asawan. Katoon. Maraming ng tupay kanyak nga asawa na. Si kantulakit din nga kabit na lang. No, lalalag sangit. Kang kanayon idi nga mangig ko sangit mo no kastang tumawag ka. Sige, i-block ka talagan. Tapos di ka tumutawag kanya. Maguri ka, kasupulang ti. Pag-imbaga ka rin yung problema, kahangas siya kon. Bye. I-block ko na namin pinsan man. Nag-resign lang karo din, tawagan na pa lang. Nag-ring, tumawag man. Di madgayang Greg, di tumutawag. I-block ko matindi ito. Yung sumbatak pa ilahin. Hello? Hello? Sweetheart? Sweetheart, tarupam. Abay, ano masapon mo? Amok nga wampay kasukat ko dita puso. Huwag na wampay ti kasukat mo diti puso. Ngam awan ka ni ti puso. Pasublian nak, agsubliak. Taapay ni Sally na umaumon. Tsak kahit ugali na. Awang kaskan ka. Pindas nga drama niya. Awang kaskan niya. Gago. Sige, bye. In-black ko na. Umay agdurdurbel. Umay agdurdurbel kam tsak ingkas kaso. Umay nakpa-ur-urahin di opisina manon na yung may aslagbagtit. Sumurot-surot. Anak ko!
sumurot-surot ka. Kahit mo mangayabak ti polis, kahit patiliw ka. Ibaga kidnapper ka. Ibaga rapist ka. Di ka babain? Kinaman talangam. O yung kastoyan tilangak ka mukang ruta. Nakikitsak ti babasolong kasta. Irresponsable ka. Di nakisisturbuhan. Greg, kabotawanan. Ti paset mo ti biyak ko. Paset kalaengan itinalidim nga napalabas. Makatawanan tinapalabas manong nemi awanan di disturbo. Ngayon adag durdurbel. Disturbo? Adan sa mo disturbo. Ni Larry? Mamilang Larry. Pero mo anak kahit lunoktak ti gate. Mabalik nga sa kuti konsek. Mabayag ka di? Baka no, kaya't nang kamagrabid to eh. Sige ka na, taloktak ti mambisa di kayo ti-select mo ta konsek. Pinastrek ko. Pilatom. Di ka kadi maputeng may message to eh. Baka alad ang maputeng no takadwa. Meaning, di mo kadi kayat nga subli ti dati nga ragsak mo. Mabasublik pa ikaw kuma. Kadak man ay etanan ni Greg. Meaning, magpastrik ka ti sa baling lalaki ti pusong. Sino kuma? Example, kaslakan niya kuma. Hanggat katawan na Larry. Baka sikakin siya ka talaga. Kinapod na. Itapin lang yung baga kengke. So, edito mo na nga nagkursunada kengke. Oo. Amo matanig ang best friend. Kadwa na karibal eh. Kinasarita nak ni Greg. Siyak man lang yung friend ko na. Gabuta, gayong ko iso na si. Inipturak. Idi apal ko. Kaya kwa na idi, tas sikat nagbaling asawa na. Kahit mo sawan, umapapal ka idi, kay ni Greg. When? Kitam-kad lang, sa malagay mga nisalit, umapapal ka niya idi. Di mo kayat? No sikat nagbalin ng karelasyon ko, diyak mo tin nagsapsapol. Iti sa bali, diyak mo tin pumatol pa iti sa bali. Larry? Mabalin? Diyak mo. Diyak baka desisyon nga dagos. Sige. Aramen ka nga ron. Agbalin na ka gentleman nga garin. Respetarek tanyaman nga. Desisyon mo as pagarigan na. Oo na. Di ka pa nakaluto. Aman. Garanta kita sa harap. Tulungan nga. Nangal daw kami nga duwangan ng name. Kumusta mo ti trabaho? Okay. Okay. Di agkopisinaan kay latamot ka ni Greg. Awanan ni Greg. Inikat da. Di ba? Umay dito opisina. Awan iti trabaho na. Nakakaasimat. Huwag nga ron, masyanak ba't kang kuha na eh. Tulungan na kamantap no. Mapasublinak ni Sita ko na kanya. Ari, isuman ag-desisyon ko na. Ket sa dinong aitan nga rotianan. Hawa na damag ko. Nakakaasiman. Pero bagla hindi kas kada ko aday. Di ba? Kas kada kayo ah. Di ba? Adumat pinagsangsangit mga babae. Huy, awan pinagsangsangit ko mga babae. Kada gini chicks mo. Pinaragsak ko ida. Diyan ba't ibaga ini? Sige, pagustuhan ka. Ang yung aking ganan ta, awan forever. Amo ba iti style ko, di ba? Pagustuhan ka, awan forever. Kasi lang ti style ko. Gabata, katulag kumat idang awan forever, no saan da kun nga masapol, di okay. Thank you. Kahit mo sawan, isuda tinang sinsinakin ka. Isuda tinang panaw kanya. Basta awan katawan latan. Ni ay ni oy, ustudan, di kan kayat. Dan sa bali, hadamat ko na.
Subali ka talaga, Lari. Kas naman ti kasingpat ni Greg, yung ti pakastawak, no apay nga nagbaling nga narukop nga nang idi sulisugan ni Sally ka, isuna. Sabagay, very seductive ngamin ni Sally, di ba? Alis to nga malukit ti lalaki. Ngayon saan ko tinutupan? Pabarakon. Saan ko mat nga ipatpatay? Sikamat ipatpatay ko. I love you, Sita. Dati riknak kang kay di, riknak pa lang ita. Pinabusuyak lang ti kayem ko as a friend. Inikak ti gundawin. Idi naragsak isuna, naragsak kakamutin. Itatawanin, awang kayon, adamutin panawan ko. Kapag nga ita ka lang ang dimteng. Naladaw ka din? Samad pa kindiya. Okay. No kayad na nga Armen, di Armen na. Aging gama nun naming at imi napupuutan nga nagkinaawatan ng tirik nami kinilari. Idaklonek ti panagayat na manon naming ti kayat na idi kat saanin nga gawid kat umyanin. No. Ikasarnak pa ilang muna. Uy, kasan kung may kasar ka? Umasadag na abogado. Tulungan na. Sige. Tulungan ka tapos maanal ti kalay sayo. Iti dati ang gayem ko. Iti kasapulan mi manunay ti pirma siyempre pamalubos ni Greg na pangkam iti balayda iso pala panakamo mi. He's dying, manong. Greg. Larry. No saan kami nga imay dito eh. Saan mi panganap mo nakastoy yung sad mo? Greg. Sita. Dinakpay ka din na makawan. No pa makawan sa pulam, hindi pa lang si papakawan ang kayo ka, Greg. Ngayon iti pa nagsublim, iti pusok. I'm so sorry. Friend, anda kami tapno ipakamumikan ka. Dito kita nagsasakti pa rik nama. Apapalang ka ini eh. Gaputa, sikati, da kayo kini, sita, di ba? Imbaga kang gaidi, nga kursunata kisuna. Sakti mo na eh. Ngayon ko na, di lamang balin friend na siyakon ko na, pinabusoyan ka. Iso nga ita, pabusoyan na pantin. Ada na kinawatan mi. Analment ka sa pulan. Saan nga naskan pa nga paanal mo? Tikalay sata, sita. Urorahin nyo langin. Gaginan akon. Tantanin. Tilakid kindawa ka na kayo. Umay dakto kuma, sangitan, nukas pagaringan. Kasta nga ron tinapasamak, mamanong name da kami matlaing kini Larry tinagasawa. Kahit nakaragraksak kami, talo da tinagbalin nga anak. Dito nga ron tipagkasalita, mamanong name kadagaman ti anos mo ng ibasa. Thank you very much. Iti panangibasa. Thank you mat kadagit nagba. Thank you papagaya. Malulubat na ito video tayon. Thank you for watching. Maraming salamat po. Into bigat pa rin. Kita na ito.